Good day everyone. This is a video tutorial how to register in this platform. First is insert lang natin yung 639 and the whole active number. Second is the username, any kind of username. Third is the login password. And fourth, the fund password. And regarding pala sa fund password, this is the most important, especially sa mga magwi-withdraw. So please keep your fund password. And last is the verification code. So insert lang natin yung verification code dito. And then click register. And after that, kapag magla-login tayo, always remember na magsisimula tayo lagi sa 639 and enter your login password. And then login, save. And then proceed tayo sa my. At sa mga nahihirapan gumamit sa browser, pwede natin i-download ang KNP as application. So sundan lang natin instruction para hindi tayo malito. So kapag natapos na natin ma-download yung KNP application, magla-login tayo ulit. Insert lang natin ulit yung number and the login password. The minimum invest is 10 USD, equivalent to 700 pesos, and $1 per day, equivalent to 70 pesos. So the total is $20, equivalent to 1,400 pesos, good in 20 days. If ever na nag-recharge kayo or nag-invest, tapos hindi siya nag-reflect sa balance ninyo, pwede nyong kontakin yung customer service. First is download nyo muna yung WhatsApp, and then send nyo sa kanya yung ID code nyo at yung resibo na galing sa GCASH. So bago ko ituro sa inyo kung paano mag-recharge or mag-invest, proceed lang tayo sa bank card management. So bind nyo lang dyan yung GCash or PayMaya account niyo. So sa akin, babind ko dito ay GCash account. So telephone number, ito yung number sa KNP. At yung bank account is mismong number nyo sa GCash. Sa USDT address, kahit laktawan na lang natin siya, and then submit. So let's go back. At sa mga gustong mag-change ng profile nila or name sa KNP account, pwede lang. So proceed kayo sa change info. Sa pag-invest naman, click nyo lang tong recharge. And then enter the amount. For example, $10. And then click nyo lang itong WK Pay and then payment if ever GCash yung gamit ninyo. And then bind nyo lang yung GCash number nyo and then proceed kayo sa next. At kapag nasa balance nyo na yung $10, punta lang kayo sa home and then click buy and check the purchase contract and then click confirm purchase. Okay, let's go back. Proceed naman tayo sa may raffle. And let's check the rules. 35 points per turn. Ito naman yung mga users at kanilang mga napanalunan dito sa raffle. So, saan nga ba natin makukuha yung 35 points para makapaglaro tayo sa raffle? First is kailangan natin mag-invite kada person na nagjo-join dito sa KNP. Possible na makakakuha tayo ng points na galing sa kanila. Okay, let's go back. Proceed naman tayo sa miner. Diyan naman natin makikita yung binili nating machine. So please do not forget to start your machine every 24 hours. Kasi diyan natin makukuha yung ating daily income. At dito naman sa bonus, diyan natin i-input yung bonus code na manggagaling sa consultant. Dito naman tayo sa exchange. Merong dalawang klase like exchange points at balance. Sa exchange points, pwede tayo makipag-exchange ng $1 na galing sa ating mga balance para makuha natin yung 100 points at pwede natin magamit yung 100 points sa raffle. And sa exchange balance naman, for example,
nakaipon tayo ng 150 points na galing sa ating mga invite. So, pwede tayo makipag-exchange from 150 points to $1 direct sa ating mga balance. So, pwede natin ma-withdraw yung $1. So, nag-start itong platform nung July 3 lang. So, habang fresh at bago pa itong platform, subukan yung sabayan. Malay nyo pumaldo kayo. Pero, before you take a risk, try to review and research. Kasi hindi ko siya recommend for everyone. This is for risk takers only and invest what you can afford to lose. Ibig sabihin, mag-invest lang tayo ng kaya nating pakawalan. At wag nang sumali dito yung mga taong kailangan pang mangutang para may pang-invest. At kung alam mo sa sarili mo na last money mo na lang yan, mas better i-keep mo na lang at wag ka nang sumubok pa dito. So sa mga risk takers, sabayan na habang bago pa.